Nice mo ka? Nice. Safe. Alam niyo. Actually, mga sis, big long vlog. Mag-work kami mga sis. May ating embroidery. Time na po biyot ko eh. Royal. Hindi na yan. Nagpila yung drinks ate. Ikaw ka? Tama lang. Sting nudge makakubo. Stick. For the mega mga sis, for the kain nudge. Mountain Dew na yati ito lang. Asa ka, Nudge? Gawa ko sa. Gawa ko na this. Pwede yan. Sige, ito man sa Jerry Nudge. Ito ba sa Jerry Nudge for the thumbnail? Pag-world show. Ilahe lang yung atin ko. Ang country. Ako ate. Selfie sa cellphone na siya. Hindi pa huwam na. Diba ko battery? Ako? Lang. Plastic, no? Good, nagkabayin yung burger. Mag-live, wala na suso. Ikaw ba, before sa mo, Ha? ma-start yung pinyas mo pa? Kaon ka na. Hindi ka lang sa hindi. Instead of magagamit, lakaw na tayo pang sabi. Mana i-sure na lang sa nakagamit. Mana Bing? Lugan tayo. Ay, ba tayong flash? Lain ko tayong flash. Siga ka na. Okay ra. Punag na ito gusto. How do ka? Ay, bati, huwag ka magtanaw-tanaw. Ay, mag-counting ko na siya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bet naman na. Ay kanilang ana be front. Kay Epa ang front awan na. Epa. Ikaw na lang ko. Ikaw tayo, ikaw ganda nila. Lagi mag-booking sa iyo. Paano mo na lang. Ikaw lang kasi, ito yung balit yung hindi kwartahan. Siya, nagbalit mong solution ka ito nag-practice. Ito man ta. Solution ba ito? Ganun din. Correct. Yun ang mag-work. Sana ko ito. Alakoy. Kaya may pangita na rin kina. Saan? Solution ko sa uwi. Bila. 140. Nagamay pa dito ayo. Punta na na po lang may tao dito. Sa gawin kayo tabi kita. Kaya wala dito sa dito.
Sabi ko sa sauce. Sakit siya. Nag-budget sa kuan ba? Ito i-check ang booking. Malay mo din dito sa mundiri. Sabi ko pag doon naman sa plaza. Check. Walas uka ang paalding sa kuan. Feature niya. Ano, di pa kanin mo? Wow, yung studio. Pagod na t-shirt ka. Michael t-shirt. Tingnan na dahil. Ang babay ni doon ako bagay mo na kaisong niya. Naka-brown? Tunika po. Ito yung pictures na yun. Doon ako yun. Tunika sa mayo. Ito ni Bahatag ng first dress. Ila, ako ate. 1. Ipabalik ko kuwan na ako na lang. Prasa. Para tahi. Ay, piso dahil. Nakapiso ka? 5. Nara. Ay, na. Pero dito. Pero dito. Nakong piso? Oh, 56 na tayo. Ito piso ba? Nakay 5 mo. Ano lang? Dara ni ate sa Pasamina kayo. Ano na kung pang-off ng kanya? Ah, silo sa shotbag sa uka. Ay, bukuan tissue. Ang bukid tissue, madami. Kamay na lang kayo tissue. Bayad naman sa mga kayo. Sa online ba na? Sa, ikaw man ito tissue, pwede tissue wipes. Ato, gato sa mga wipes na tissue na tissue. Sa amin sa dingding. Tissue ko yung digana. Isang Yung wipes, kaya mo masawi siya. Kasura na. I didn't have any respect. Para sa Japan, ina na sa Japan. Nice mo Nice. Safe. Love you. Nam. Oh. Pretty nice. Ito? Ayun, ginamit ako na ganyan. Nice na siya. Dagang nice ng mga junk.
Hi mga sis. So for the uwian na mga sis. So muna siya mga sis. So after namin nag-burger mga sis is okay me very light. So muna ko na okay 3 kabuok. Bye! Bye-bye.